commuter ka, lalo na sa Metro Manila, may mga ano yan, may mga challenges na tinatawag. Hindi siya isang transport system na inisip paano i-design. Ang tagal ng pila, ang tagal mapuno ng jeep, alas puno talaga siya, tapos malilate na. Yung learning curve ng commuting sa Metro Manila talaga. Hindi naman. Hirap ang commuting experience sa Philippines. Yes, ayo pose. Ala kuya, ako po si Haya. Mula Hello. po sa Hi. Move as One Hey, Coalition. Haya. Yes, ako po yung pinakamaganda doon. Of course, of course. Ano po, seryoso, sectoral coordinator po, anak po ng jeepney driver, so yun po yung nire-represent ko doon sa sektor. At syempre, commuter po. Ako si Primo Murillo, no, the passenger forum convener. Mula nung lumaki ko sa Tondo, nagkamalay na ako, commuter talaga. Jeep, tricycle, habal, Yes, lahat ng klase. name it. Pati Our trolley. representation. Pati trolley ng Riles, na-try ko na yan. So, na-try ko na Ano, sumabit edad sa po kung yun? saan-saan. May kasama ba edad? Uwi na ako. Boss, Well, ako naman si Larry Monserrate po. Isa akong documentary photographer. Oh, wow. So, ang mga ginagawa ko madalas are, nasanay na akong gumawa ng parang photos ng document ng commuters dito sa Metro Manila. No? Of course, ako din commuter din ako. I used to live far away from Metro Manila. Hindi. Sa Fairview. Taga Fairview ako dati. So, and nag-work ako sa Ortigas. So, kahit pa paano na-experience yung commuting before. Malayo po. Yung malayo yun. So, Matindi yan, matindi. that was Hassle even po before yun. pandemic, nagko-commute na ako. Even until now, nagko-commute pa rin naman. No? So, ayun. So, siguro naging ano lang sa akin talaga yung pag-document ng commuters. Lalo na ngayong panahon na to. No? Super nice meeting all of you. Ako naman si Jael. I am an advocate on disability inclusion and ako po ay isang person with disability and commuter din katulad ninyo. So sobrang happy ako to meet everyone and to listen to your stories. Ayun, no? Ayos. Ayos. Yeah. So syempre, alam niyo naman, nandito tayo, 'di ba, to really speak about our lived experiences Yes. as mga commuters tayo. Correct po. And na-excite ako sa introduction pa lang, parang feeling ko busog talaga tayo. Marami tayong matututunan ngayon eh. So, ayun no, maybe we could start with that kung ano yung parang experiences natin sa pagko-commute at ano yung mga parang, syempre alam naman natin, pag commuter ka, lalo na sa Metro Manila, may mga may mga Correct. challenges na tinatawag. So, mga paano ba tayo nakakapag-cope sa ganon? So, siguro sa bunso tayo, no? Ay, hindi po. Volunteer ko si Alam Kuya. ko yun eh, yung sa Ako pinakamaganda yung eh. game. Sisimulan natin sa maganda. Sa pinakamaganda. Oo, sa pinakamaganda. Nakapalatayo na po ako. Ano po, yung sa akin naman po, so ever since pinanganak po ako sa probinsya, pero dito po kami tumira. Tapos ever since po jeepney driver si Papa, so lumaki na po ako sa may terminal. So, makikita mo yun yung parang ang tagal ng pila, ang tagal mapuno ng jeep, alas puno talaga siya, tapos malilate na. Tapos mararamdaman mo yung commuter, high blood na. Kasi kanina pa sila naghihintay, tapos wala pa. Tapos po, kahit dati, nangungunduktor ako kay Papa, lagi yun, parang boss, nasa na ba tayo, boss? Ay, boss, traffic pa po sa service road, boss. Tapos yun, matagal po talaga siya. And ever since po, ganun talaga yung kalakaran. Mahirap yung pamasahe, may mga nag-1, 2, 3. At sa commuter experience naman po, talagang mahaba. Mahaba yung pila, kailangan mo talagang magtiyaga. At ang dami po namin nakasakay noon, parang ilang sakay sila para lang makaabot sa destinasyon. Yes. Mula Taguig, kailangan nila pumunta ng show. Halimbawa, ilang sakay yun, bababa sila sa may MRT. So iniisip ko po dati parang sobrang hirap naman mag-commute sa Pilipinas na kailangan mo talagang lumipat ng lumipat. Paano kung, may kapansanan ka? Paano kung matanda ka, mahina tuhod mo? Kapag footbridge, ikaw po yung mag-a-adjust. Alam mo yung sitwasyon minsan ng commuter, medyo intermitido sa kanila yung mga sitwasyon, di ba? Kapag kailangan nilang makasakay at makaalis agad, ang dami nila. Correct. Kapag kailangan mag-intay at punuin yung jeep, Opo. ang tagal nung susunod. Minsan yung last one, last two, grabe yung Tagal. grabe yung tagal na. Tagal ha. Ako ang actually hindi pa kasi tapos yung pandemic. No? So, pero after nung peak ng pandemic, kitang-kita natin yung talagang gumabi yung kakulangan ng PUVs. Sure. Yes. Ang hirap-hirap sumakay ngayon sa kalsada. Sobrang hahaba ng mga pila. Yan, kahit nga mag-TNVS ka eh. Diba? Ang tagal, ang bukod sa mahal. Diba? Kasi kulang yung mga units nila. Talagang magda-drive up yung presyo. Pero kahit na ikaw, able kang magbayad, hindi ka pa rin makasakay agad. Yes. Diba? Ibig sabihin, Yeah. ito yung isang
problem ngayon eh. Kaya nga may mga pasahero ngayon tanggap na tumaas na lang yung pamasahe. May masakyan lang. May masakyan lang. Iba yung Ano yan? sitwasyon ngayon, hindi very normal eh. Apo. Kasi ganun nga. Tapos, isa pang nakita kong problema aside from kulang nga yung masasakyan. Ang hirap maglakad sa Metro Manila. Totoo. Totoo. That's true. Yung sidewalks natin. Sobrang hirap. Ang liit ng sidewalk. Minsan wala. Wala. Minsan walang sidewalk. Minsan Opo. walang pedestrian lane. Yung sidewalk ko, ikaw tatagilid eh, habang Ay, naglalakad. tatagilid. Kaya nga walang sidewalk. Kaya nga sidewalk eh. Adjust ka na lang. Tapos, Mag-a-adjust ka. pinauso nila yung footbridge. Diba? Ah. Yung footbridge, para yun sa mga kotse, para mas mabilis sila eh. Yeah. Kasi, lalo na yung Mount Camuning, grabe yun. Diba? Ano yan eh, parang picture yan ng gaano kahirap maglakad. Ako kasi, usually kasi yung hindi mahirap sakyan, yung last mile. Kasi tricycle yan, o kaya community jeep na ikot lang ng ikot. Diba? Eh usually, yun yung hindi ko sinasakyan. Kasi mahilig ako maglakad. Oo, totoo. Diba? So, hindi ko problema yung part na hindi masyadong problema yung kulang sa sasakyan. Pero ang problema ko, yung sa hilig ko maglakad, ang hirap-hirap Ilakad. Aba. maglakad sa atin. At yun ang tingin kong dahilan kaya na-discourage yung tao maglakad. Sa akin naman yung experience ko, no, parang kasi going back nung younger years, nasa Bacolod ako nakatira. So, Yes, sa probinsyano. probinsyano, di ba? So, ang dating dun kasi ng commute, kasi uso din sa like Bacolod, round trip eh. Yung isang jeep lang, itong biyahe nila lang, ikot lang yan, ganyan, di ba? Apa. So, madali lang siya, in a way madali lang siya. Pagdating ko ng Metro Manila, doon na ako na parang na-culture shock ako sa pag-commute sa Metro Manila na ibang klase. No? So, yun nga, may mga terminals, jeep, may mga terminals, pipila ka. First time ko pumila nun sa mga terminal sa jeep, napipila ka na matagal bago ako makapunta ng school. So, parang at the same time, nung nag-work na ako, nag-start na ako mag-work, I work in Ortigas from Fairview nga. So, biro mo, gigising ka ng, usually gigising ako ng 5 a.m. or earlier than that kasi magluluto ka pa ng breakfast, prepare ka pa, etc. And ang target ko palagi that time, dapat around 5:30, dapat nakasakay na ako. From Fairview pa to dapat nakasakay na ako. And kasi ang target ko, before 9 a.m., nasa office na ako. So imagine that, ganun kahaba ang biyahe ko. Dating ako ng office, sakto yan, 9 a.m. Sakto yan, 9 a.m. nandun na ako. So 4 hours na hinugol ko kaagad dun sa biyahe lang na yun. No? And that's the very reason why ako nag-decide na maglipat na lang ako. Hanap ako na matirhan somewhere malapit dun sa area ko. Kasi mas maglalakad ako eh. Mas makakapaglakad ako eh. Yun Mas talaga madali yung eh. option ng mga tao Oo, eh. maglakad ka eh. Maghanap ka ng Yung mas malapit. mahal nga lang po minsan. Ang nangyari lang, mas Mataas. mahal. Mas mataas lang. Pero ang anong kapalit nun? Yung pagod mo, yung stress mo. Correct. diba? Yeah. Physical and emotional. Pati Correct. mental health mo. Apo. Apektado kasi usually eh. Kasi pagkagaling mo ng office, stress na stress ka na nga sa office. Pipila ka pa sa bus. Wala kang makakaiba. Makipagsiksikan ka pa. Na-experience ko na yung nakaupo ako sa may dashboard ng bus. Grabe. Diba, nakaupo ka doon sa dashboard ng bus, nakaganon ka sa salamin ng bus. Oh. Kaya yung kung mapapansin yung mga pictures ko minsan, may mga ganun ako pictures. Kasi nakita ko yung sarili ko during that time na nagko-commute ako palagi ng Fairview. Di ba taga Fairview ka? Oo. Tapos bababa ka Ortigas. Eh, di ba- lalakad ka pa. O, saka unang sasakay, kasama kayo sa unang mga sasakay eh. Correct. Oo, So napupunta kayo sa dulo. Yes, oo. Pagbababa ka, ang Ang hirap hirap. bumaba. Di ba? Oo, Parang ang kang hirap dumadaan bumaba. sa lata ng sardinas. Ang Mas hirap. magagalit pa po lahat ng nasa harapan mo. Yes, so hirap mag-excuse. Ang hirap mag-excuse na Yun yung bababa isang ka. problema. At syempre, dahil nga maaga ka, dahil yun yung routine mo araw-araw, pagod ka eh. Yeah. Hindi mo makakaligtaang makatulog at lumagpas Oh, dun that's sa bababaan. Yan mahirap. Iba, bababa. Ang usual na bababa ko dati, naalala ko, is show. Yung central, ang hirap yung po niyan, yung pagbaba mo ng show, tatawid ako dun eh. Tapos lalakad na ako papuntang Ortigas. Minsan ang baba ko, Ortigas Station. Oo. Doon ako babatas, tatawid ako, taakit ka na naman ngayon ng Ano, flyover, footbridge. di ba? Tapos Yan punta talaga ka uso. Ortigas. May one time na lumagpas ako, mabot ako ng Guadalupe. Diba, late na late ka na nga, lumagpas ka pa. Kasi nakatulog ka Pagod ka doon. pa. Pagod ka eh. Pagod ka, Opo. nakatulog ka din pagising mo Guadalupe na. Tapos di ba sana kung yung Good morning. pabalik-balik Pabalik-padali, sumakay. haakit ka na Babalik ka naman pa. ulit. Di ba? Grabe, kalbaryo. So ganun ang kalbaryo dati. So na-experience ko siya. Kaya ako, as a documentary photographer nga, parang nakahiligan kong kasi nadadaanan ko siya, di ba, Ortigas? Mandaluyan ka na nakatira eh. So nadadaanan ko siya palagi. Once in a while, nadadaanan ko yung, hindi pala once in a while, everyday nadadaanan ko yung mga commuters na nag-aabang sa EDSA. Yeah. So nakikita ko yung sarili ko. So sabi ko, picture ko nga. So Apo. di na, nag-start na ako nag-commute, kumuha ng mga larawan ng mga commuters.
Tapos doon ko man nakakita na ilang taon na yun, same pa rin yung situation namin. Correct. And this Actually, was, nag-worsen. nag-worsen pa. Di ba? So same pa rin. So nangyari nun, tuloy-tuloy lang ang pagkuha. Kaya nakikita mo yung sarili mo sa mga commuters talaga. So Correct. yun yung nag-push sa akin na to document the commuters at the same time. That was even before pandemic. And during the pandemic, yung Ay, mas malala po. mas malala. Kasi nung nag-announce yung presidente natin, ng government na magla-lockdown and magkakaroon ng curfew ng 12 midnight, confused na yung mga Hirap po. commuters. Hirap. Hindi naman lahat Kaya nakakauwi yung takbo ko naman agad, po, alam ko eh. na kagad kung anong Opo. kailangan kukunan, commuters. So takbo kagad ako dun sa area kung saan maraming tao nag-aabang. And true enough, confused ang commuters. Alam mo yun, yung halong takot ng COVID, halong takot ng curfew na maabutan Correct. ka, na ma-lockdown ka kung saan. Correct. Tapos halong pagod, di ba? Correct. Na baka hindi ka makauwi. Stress sa trabaho, lahat. So imagine yung Opo. pag mixed up ng lahat ng stressors na Opo. yun. Alam mo yung ginagawa mong pag-document, tingin ko napakahalaga niya eh. Correct. Kasi minsan, kapag halimbawa, ikaw yung nakaka-experience, kahit alam mong mahirap, parang minsan tinatanggap mo siya as, ito na yung buhay ko eh. Pero kapag minsan nakita mo yung sarili mo, Yeah. o parang yung, In a lens. yung sa lens ng iba, parang, Opo. hindi maganda to ah. Parang may mali ah. Parang cannot be. kailangan atang Akala mo baguhin. acceptable lang siya eh. Oo. Yun Akala yung mo dahilan- yan ang normal eh. Oh, yung dahilan kaya biglang pinag-uusapan siya, di ba? Biglang, hindi mo kayang sabihin, hindi mo kayang ikwento minsan. Pero pag nakita mo, uy, ganyan din pala ako. Yep. Kaya Yeah. tingin ko maganda yung nado-document yung mga ganyan. Na talagang I can relate with you and coming from someone with a disability, parang yung commuting experience for people like me with disabilities, lalo na sa mobility, challenge na yun eh. And then here comes yung experiences mo Yeah. nga, yung talagang yung waiting time, Opo. no? Nandun yung culture shock, no, Larry? Tapos nandun talaga yung paglalakad. Kasi nga, wala talagang yung continuous na that could bring you from point A to point B. How I Yes, wish may ganong talaga. Yes. Tsaka I relate doon sa sinasabi kanina ni Primo na nagmahal eh. For someone with a mobility disability, no? Diyan kami aasa. Kasi yung mga transportation hailing apps, yan yung isa sa mga malaki yung naging suporta at tulong sa amin. Kasi Yes, imagine, natatandaan ko doon, LRT talaga. So maglalakad ka, papunta sa LRT, bababa ka, mag-overpass ka. Tapos minsan sira pa yung escalator, elevator. So talaga magtitiis ka maghagdan. Pagkatapos mo maghagdan, maglalakad ka pa. Kasi nga, wala talaga yung continuous na transportation. And nakaka-relate din talaga ako doon sa yung talagang siksikan. Wala eh. I think talaga nakikita na natin yung reality. Mahirap ang commuting experience in the Correct. Philippines. Kaya if only meron talaga tayong magagawa, yung voice natin, even through the photos na we take, di ba Yeah. yung mga articles na ginagawa natin, even in Yeah. our conversations, if we're mindful, we're intentional with our conversations, naniniwala ko magkakaroon tayo ng difference. Kaya talagang nung tinayo namin yung sa company ko na TurpCap, talaga nandun yung intention to be to really advocate for disability inclusion. Kasi para sa akin, mobility is a human right. Correct. Diba? Yung Tama. human right yan eh. Hindi Opo. mo Human sabihin right na pang persons with disabilities lang yan or pang senior citizens lang yan. When we talk about mobility, when we talk about positive commuter experience, we talk about, the 100 plus million Filipinos na pakaka-experience ng commuting. Gusto mo yan, not only in Metro Manila, but everywhere else. Everywhere. So talagang medyo matindi pala yung natin, no? Yung topic talaga natin. Kasi Mabigat. tayo commuters ourselves eh. Walang ito bagets to, no? Ito medyo millennial, no? Ito disability, hindi eh. Patas ngayon, Correct. pinag-uusapan natin commuting Lahat experience. naghihirap. Lahat. Ang sabi nga- Napo-point out natin. Equalizer yung commuting eh. Equalizer yung commuting. Sobrang lungkot Oo, nun. pareho yun. Ang sabi nga kasi, for us to succeed or for the economy to prosper, yung mobility dapat ang very important. Correct. Kailangan gumalaw yung tao eh. Number one. Oo, number one yun eh. Kasi paano yung mag-prosper ang isa economy kung yung mga tao mo hindi makakagalaw? Most valuable resource ang tao eh. Yeah. In any place, in Yes. any company, in any establishment, institution without your people, hindi mag-flourish talaga ang Exactly. company. So kung I feel you bro, talaga. Grabe.
nagtatrabaho ako dati sa corporate, talagang 9 a.m. din yung shift ko. 9 to sawa, Di ba? no? Oo, 9 to Pero sawa. ang alis ko ng QC, mga alas 5:30, ganyan din. Kasi Oo. nga, alam mo na eh, pag Mm. mag-LRT Traffic ka, ka na. pag Oo, mag-LRT, alam mo na. MRT ka ng mga bandang alas Correct. 6:30, alas Sasabayan mo 7, yan. ay, Sasabayan. ganon ka na, wala Oh, ka dead ng ka na, ano. Mars. Kung gusto mo yung medyo fresh ka pa, medyo mag-alas Medyo 5 mabango ng ka, konti. medyo ano pa, pero Actually, mas yun late yung ako dati reality. lumalabas eh. Lalabas Grabe. ako ng mga 7 na. 8. Grabe, oo. Kasi pa Sinestimate ko nakaano na. na yung first rush. Yeah, kasi na-estimate ko na yan na pagdating ko sa bahay around 10 Oo. p.m. Pero ano na yung tulog ko na lang yan. Diba? Kasi pagdating mo, syempre, hindi ka pa agad matutulog. Pagdating mo, di ba? Kakain ka pa. Tapos, after one, gigising ka na naman ng mga 4:30. Correct. Kinukompute ko nga yung yung araw mo eh. Sabi mo kasi 4 na araw, ay 4 na 4 hours, oras, di ba? Grabe. 8 Yes. hours ang trabaho, Mathematician. 8 oras Wala. yung Imagine. yung Commute. biyahe. Ah. Dapat 8 oras tulog mo eh. Totoo. wala na. Wala. Wala Hindi, wala na. Makakatulog Yan ako. tulog Ang mo. pinakamaaga Kakain kong ka tulog pa. niyan, pag naswertehan ako is 11 p.m. Grabe. Diba? Ano mas Tapos gising gigising mo? ka 4. 4, At 11 least to 4 gising na ako. So, kasi maswerte ka na pala sa 5 oras? Oo, maswerte na ako sa 5 oras. And imagine, ako pa lang yan. Opo. Millions of Filipinos. Millions of At malapit ka po May mga Malapit tao nasa ako Cavite, niyan. Laguna. May Tanay Yes, Rizal. in Greater Oo, Rizal totoo, area yung totoo. pumupunta. Diba? Mas matindi pa. Mas matindi pa. Saka sa Outside Metro Fairview, Manila. meron Yung bus. dire-diretso Oo, continuous dire-diretso. yung Ang problema ko lang yung sa bus eh. preview kasi, punuan. Bunuan. Tuloy-tuloy yung bus, pero Opo. punuan. Kaya dapat Opo. agahan mo para mauna ka sa bus. Saka layo talaga. Oo, malayo talaga. Fairview to Circle, wala, 30 minutes na eh. Ang dati kong ruta is Wala pang from traffic. Fairview hanggang Quezon Ave. Kasi nagkaroon ng MRT, di ba? Oo. Hanggang Quezon Ave. From Quezon Ave, mag-MRT na ako. Mag-MRT Pero ka. pag tinatamad ako umakyat ng MRT, kasi akit ka ng MRT. Correct. Masarap palagi elevator. Tapos pipila ka pa minsan. Oo. Mapila ka pa dun sa taas, pipila ka na nga dun sa paakyat. Pipila ka pa sa Hagdan. ticket, Opo. pipila ka pa dun sa pagsakay. Correct. Diba? Tama. Ang masama pa nun, during that time, walang pila sa MRT. Wait, kuya, nangyari yun. Oo. Parang di ko na May naabutan times yun. na may mga panahon na naabutan ko, or na-experience ko, Apa. na ano pa yon na wala pang pila. Hindi pa marunong pumila yung mga tao. yung mga pasahero. Magkaiba po Kasi yun. hindi rin siya na-push na Oh, sa umpisa pa lang. na pumili. Oo. Di ba? Kasi maluwag pa. Naabutan ko din yan, kuya. Grabe ka mga kuya. Naabutan ko din yan. tayo, ah. Hindi, pero ang ano nga, ang itsura nga niyan before, kaya tingin ko pwede talaga tayong bumalik doon sa, kahit hindi naman perfecto yung dating Yeah. system, Yeah. yung less car-centric. Tapos papunta tayo sa commuter-centered kasi meron panahon na yung mga nagtatrabaho sa Makati, alam nila na mahal ang parking Yeah. sa Makati. Alam nila na mahirap mag-park sa Makati. May option sila dahil hindi masikip sa MRT. Magpa-park sila sa somewhere sa North Ave, Sa may sa Cubao po. Cubao. Meron din siguro dyan sa Quezon Ave, saka sa Kamuning area. Tapos magte-train na sila papuntang Makati. Yun yung nabibigay ng isang maayos na public transport system. Yeah. Di ba? Anong ibig sabihin nun? Nabawasan yung kotse sa EDSA. Ibig sabihin, mas lumuwag para sa mga nagko-commute via bus, mas lumuwag para sa mga emergency vehicles, at Yes. sige, pati na rin sa mga natitirang private vehicles. Yes. So, yun yung kailangan makita ng government sana. Kapag mas maganda ang experience ng commuter na sinasabi ni JM, pipiliin ng tao na hindi na lang mag-drive. Pipiliin niya na, oy, public transport na lang ako. Kahit may kotse ako, hanap ako ng parking, punta ako doon via public transport. Correct. Yung last mile na lang yung ikotse ko. Hmm. Diba? Pagka ganun, masusolve yung ilang mga problema natin. Hindi naman natin pwedeng sabihin panasaya yan. Na yan na lahat. Masusolve yan na lahat. Pero yun yung paraan. Mapabawasan. Isa yun sa paraan. Iniisip ko nga kuya, kasi pinag-uusapan namin siya sa Move As One. Tapos di ba halimbawa sa EDSA, o sa mga, parang minsan 4 na lane, 6 na lane. Puro lang yan kotse. Correct. So, sobrang traffic. So, parang yung pinag-uusapan namin, kada naman siguro na parang hindi naman completely alisin yung Yeah. car lanes. Kasi syempre, ang daming aalman yan eh. Yung mga pa lang, yung mga, nakadepende talaga sa kotse. So, baka yung unang lane gawing sidewalk. Yung pangalawang lane, bike lanes. As in protected bike lanes na hindi ka sasanggiin ng motor, halimbawa, na hindi ka, alam mo po, kasi minsan kung cone lang siya, yung ginagawa ngayon, inuusog lang ng mga kotse, kaya binabanggalan ng mga kotse, tapos nagpa-fly their way lang din sila dun eh. Yun talaga yung Opo. problema. Tapos yung pangatlo, pwede mong jeep.
pambus. Para ano siya, hindi na sila pipila sa kotse, hindi na sila maipit sa traffic. Kasi anyways, 40, 50 naman yung laman nila at a time eh. Tapos dire-diretso lang sila. And tinatry nila yun sa EDSA Carousel halimbawa, tinatry nila sa Bus Rapid Transit. Kung 6 na lane po yun, kahit yung first 3 lanes lang, yung 3 bahala na yung mga private cars, edi mag-private cars pa rin kayo para po pa konti-konti, nag-shift yun. Pero yun nga po yung problema, parang pakiramdam ng mga car users kapag nagkaroon ka ng 1, 2 lane, gawing bike lane, parang, sumisikip yung kalsada, mari 4 na yung lane nyo. Parang isang lane lang hinihingi namin. Bigay nyo naman. So ito talaga yung mga naging experiences natin. So parang maganda pag-usapan ano kaya yung parang mga pwede natin i-suggest doon, yung mga pwede. Para, kasi kita na natin yung commuter experience, it's difficult. Real talk. Real talk, unfiltered. Mahirap. Pag may kotse ka, hayahay yan. Pero kapag commuter ka Correct. in the Philippines, it's a difficult experience. Aminin natin yun. So parang, ano kaya yung mga parang pwede nating maiisip ng mga solusyon dyan, di ba? To relive yung experience ng mga commuters natin. Mapagaan ba yung experience natin? Long term, kailangan talaga yung ma-address yung car-centric Correct. na sistema. No? Papunta doon sa, isipin natin na mas marami talaga yung commuter. Mas marami talaga yung pedestrian. Totoo po. At mas paramihin pa natin siya. Yeah. Correct. At through discouraging yung kotse. Correct. Paano mo ma-discourage ang kotse? Pakita mo na mas okay mag-commute. Correct. Kasi minsan, nagiging parang car owner versus commuter ang labanan. Pero Correct. in fact, itong mga car owners na to, maraming bilang ng mga car Opo. owners. These are also commuters before. Correct. Na Uy, nahirapan. Na nag-decide. nahirapan. Na umako ng konti. Na nag-decide na parang Opo. because of the experience, yung accessibility, yung convenience, Correct. magkokotse na Tama. lang ako. Magkokotse na Tama. lang. Minsan nga mga car owners mismo nagko-commute din. Opo, opo. Di ba? So, hindi ito simpleng ganon eh. Opo. Mas usapin siya ng, tignan natin yung buong design. Tignan natin yung buong system. Diyan din papasok yung pagiging pedestrian friendly, mas Correct. malalawak na sidewalk. Diba? Kasi tayo, mga experience natin, lahat masosolve siya ng mga bagay na yun. Correct. Na gawin nating mas maganda yung experience ng mga commuter. Correct. Kanina, nabanggit natin, yung MRT, no? Yung mga bababa sa Buendia, sa Makati, Apa. and sa Ayala. Sa Ayala, lalakad sila eh. Ay, grabe yun. Madali maglakad sa Ayala as compared sa ibang parts ng Metro Okay, Manila. yes, yes. Mas malawak ang sidewalk, Katipunan. gumagana ang mga lalakad escalator, doon? no? Opo. Kahit na hindi upgrade, gusto sana natin Opo, upgrade opo. na. At least gumagana yung mga escalator. Opo. No? The bare minimum. Pagdating naman sa Buendia, kahit mahirap maglakad, merong mag-aantay na jeep. Correct. Interconnected. Pati yung- Ayala, kasi pagbaba mo ng Ayala, may point to point. Lalo na kung ang trabaho mo nasa banda kang south, no? Yung mga BGC, may point to point mula Ayala. So if more establishments din, no? More places na may ganong point to point ng mga shuttle services, feeling ko talaga malaking tulong 'yun. At hindi lang 'yun coming from yung perspective ng persons with disabilities, maski yung commuting experience namin dahil lang sa kakulangan ng yung mga bus, nakakita na ba kayo ng bus na talaga may ramp? Diba? For the Wala. wheelchair users, Wala. nakakita na ba kayo ng mga bus na talagang ang lawak nung kanyang pintuan na kaya mong ipasok doon? Ako, I'm fortunate enough na gumagamit ako ng walking stick, diba? Walking cane. Pero paano talaga yung mga meron talagang mobility na hindi talaga makagalaw? Gusto mag-bus kasi nga, mas makakatipid ka eh. Correct. Ako talaga to be completely honest, no. Yung husband ko, may car naman. Pero because of the gas, alam niyo, Oh, kamahalan ng mahal. gas, yung Opo. experience mo sa traffic, we prefer using the train. Kaya yung sinasabi kanina na, okay, sige, kung may kotse ka, okay yan. At dahil din yan sa experience namin, na ang hirap mag-commute. Ang hirap lalo na sa akin, person with disability, unahan ka sa mga taxi, ganyan. So kung walang mga vehicle hailing apps or what, or Correct. mga taxi, mahirapan talaga ako mag-move from one place to another. And mahal ko. Honestly, mahal ko talaga yung LRT. Mahal ko eh. Napaka-convenient, gusto mo mag-recto, gusto mo mag-Rizal. Nandyan yung LRT Manila eh. eh. Oo. Opo. Actually, very ako talaga, mahal ko yung trains. Ewan ko parang nafa-fascinate din ako. Tsaka yung bilis. Yung andun bilis talaga talaga. yung convenience. Bilis talaga. It's just that yung experience na parang
alam mo yun nga sabi ko, kung hindi ako person with disability, paano pa kaya kasi yung nakikita ko, may priority lane kasi kami. So kahit pa paano, may comfort. Yes. May comfort doon sa thought na, uy, may priority lane, baka may mas konti. Pero, syempre, di ba, pag nakikita ko yung mga regular commuters, sumasakit yung puso ko parang, grabe, yung siksikan, parang talagang sardinas, di ba? Tsaka, walang, pre-pandemic to, kahit, nung pandemic, lumuwag. Lumuwag, di ba? Pero, unti-unti, nakikita mo na, ngayon na the economy is slowly opening up again, nandyan na naman lahat. So, yun yung mga naiisip ko na parang, ang ganda sana na yung mga suggestions nyo nga, na nandun yung intersectionality. Ano masasabi mo doon? Interconnectedness, di ba? Pagka-intermodal din niya. Yung minsan, isang kailangan natin makita, yung interconnectedness ng mga, interconnectivity ng mga modes and mga jeep, bus, trains natin. Parang nakakonsentrate kung nasan yung mall. Di ba? Minsan, pwede mo namang direktang pagdikitin yung Cubao stations ng LRT to saka MRT. Correct. Pero ginawa mo, pinadaan mo pa yung mga tao sa mall. Correct. Na pagdating ng oras, nasarado na si mall. Wala na. Wala na, hindi na sila makapasok. connected. Kaya hanggang alas 10 lang po Hirap. minsan Oo. Maski yung mga jeep sa isa't isa, Opo. di ba? Connected siya, pero walang maayos na Correct. sistema paano. Yung terminals, minsan Saka ikaw mangangapa, pag bago Opo. ka. Katulad ni, si Kuya ni Opo. Larry, no? Galing sa Bacolod. Pagdating niya, Culture shock talaga. Makakapa ka talaga. pagdating mo ng Divisoria, pupunta ka sa ibang lugar, totoo naman na marami kang pwedeng masakyan doon. Opo, Pero opo. saang parte ng Divisoria? Harap ka na lang. Hindi naman isang terminal ng Divisoria. Adjust ka na lang kung saan kanto. Ganun na. Yung learning curve ng commuting sa Metro Manila talagang hindi mo Feeling ko dapat talaga meron kang capital R dyan, resilience, no? Pag talagang wala kang ganon, wala kang grit, hindi ka diba? go-getter, Oo. mahirapan ka Mahirap talaga talaga. mag-commute. Talagang Yes, susuko ka. mahirap. Susukuan mo talaga siya. That's why yung ibang tao nag-prefer na lang yun nga, bibili ng sasakyan. Kasi mas madali. O di kaya lilipat ng tirahan na kahit mas mahal, ibali na, basta malapit ako dun sa Correct. kung saan Opo. ako nag-work. So, Yung- yun yung mga sacrifices na kailangan nila. Opo. Yung problema ko naman po sa konsepto na yun ay parang, grabe, sobrang naroromanticize ang pagtitiis. parang, Totoo, parang totoo. lahat Yun na nga, lang yun ang tayo. naging Parang problem. disaster resilience. Opo. Actually, yun ang naging problem natin yung naging problem natin lahat tayo, lalo ng mga commuters natin, no? Nandun na sa tiis Di ba? Correct. Bali na, makakarating naman ako mamaya. Yan ang Correct. Filipino So yun spirit, ngayon, no? yung mga Para sa dapat pamilya. gumawa ng paraan to change that, para pagaanin naman yung Correct. yung mundo nitong mga commuters, hayaan mo na sila kasi Correct. nakaka-survive naman sila, nakaka-uwi naman sila di ba? Hindi naman sila masyadong nagreklamo. And that's the reason why, siguro isa yun sa naging magandang solusyon na nagkaroon tayo ng mga, kagaya niyan, mga movements niya, Yeah, mga organizations na to voice out the voices of these commuters, no? Dahil sa mga groups na yan, di ba? So nagkaroon ng boses tong mga commuters kasi sila hanggang Facebook, hanggang Yes. messages, hanggang Individual. rant na lang ng individual but you can't collect everything Pero very thankful tayo dun sa mga organizations na nabuo, mga movements, mga foundations na nabuo kasi nakikita nila at sila mismo yung nag-collect ng mga data. Thankful din nagko-collect. kami sa'yo, Larry, kasi yung pictures mo, yun Correct. talaga. Welcome. Mahalaga yun eh. Nakita mo Yun yung tayo nag-collect. Oo. Yun yung literal na nakita Yes, mo oo. na, yun kasi, gusto ko Opo. yung na-romanticize kasi nga parang Pilipino ako, tiis ako, nandun yun yung magtiis ako mag-commute para sa pamilya, para sa sarili. Correct. Pero hindi natin na teka, oo nga, Pilipino nga ako, no, na may karapatan akong pantao Correct. na magkaroon ng magandang mobility experience, Correct. commuter experience, kasi mobility is a human right. Correct. It's a way of life. At gusto ko yung talaga yung sinabi ni Kuya Primo. Nakikikuya na din ako. Kuya. So, paliguan kita. Pwede naman. Sayang po yung ganda. Oo, sayang. Kasi ano Isa pang talaga kuya. na ano talaga ako na parang ang sarap mag-commute. Oo. Ang totoo naman po. Ang sarap Totoo. mag-commute, yung nakakahalubili ko ng ibang tao. Ako kasi Correct. madaldal ako Kung may katabi ako sa bus, makakakwentuhan, magkaibigan na tayo. Apa. Ako nakikibasa ng Mahilig text. ako mahilig ako makipag-usap. Ngayon, 'di ba, dahil nga pandemic, bawal ka makipag-usap Aba, diyan. aba. But anyway, lumalayo Pero yun talaga yung I dream of a Philippines na parang pag sinabi mo, uy, mula north punta ka south,
G. Kasi nga hindi kayo, traffic, Totoo, hassle. Correct. Yung ganong experience na it's a dream, pero I'm sure with the advocacies and the pictures, Yes, nakikita. makakarating yan sa kinauukulan, for sure. Yun nga. Yung sinasabi kanina ni Larry na parang yung mga Pilipino tinitiis na lang. Tapos Yeah. sabi kanina ni Aya, niro-romanticize. Meron ding ano yung minsan tinatanggap natin yung mediocrity. Grabe. Yun nga, diba? Totoo. Wow, Parang- big word. I love. Big word yun. Sa Totoo po. pinakasimpleng Totoo. words, pwede na yan. Pwede na yan, mindset. Kasi- Oh. Ang naalala ko nung sinabi yan, yung very recent na panalo ng social media para sa mga pedestrian, yung sa Tayuman. Diba? Na nag-viral, tatlong stage, ano? Nag-viral yung isang picture na may harang yung pedestrian lane na railings. Apo. May rehas, no? So, ibig sabihin, bakit pa tayo naglagay ng pedestrian lane May dito? rehas naman. Ito po ba yung may gwardiyo? Iba pa yun? Oh, hindi, Iba hindi, pa yun? Iba pa yun. Iba pa. Talaga nakaharang. ah. May gwardiya. Sa Tayuman. Opo. Nag-viral siya kasi yun yung sinasabi ko kanina sa kanya, Apa. yung power ng photo documentation, yung mga pictures. Yes, nakikita siya. Nakita mo, ay, lagi ko nakikita yan. Totoo, ayoko niyan. Pero Apa. hindi pinopost ng mga tao. Apa. Nung nakita nila, nag-viral ngayon. Kumilos ngayon yung City of Manila. Ginawa nila, tinanggal nila yung kalahati ng railings. Half lang. Nag-viral for the second time, mas viral pa. Kasi mas nakakatawa. Pero pag tinignan mo yung comments, so overwhelming majority nakasupport na buti na lang ganyan, pero sana mas okay. Yeah. Pero meron pa rin yung pwede na yan, buti Oo, nga, at least buti nga meron. tinanggal, At at least least meron. Buti meron. kumilos. Pero dahil overwhelming majority yung nagrereklamo pa rin, na huwag nyo kaming bigyan ng ganyang Yeah. half-baked solution. Tanggalin nyo. Ang sumunod na phase, sumunod na stage, nakatanggal na yung buong railing. Wow. Dahil doon sa mga reklamador. Correct. Dahil doon sa mga kumbaga, ang daming nag-ambag para manalo yung issue Correct. na yun. Merong nag-picture, may nag-post na page, May may nag-rant. mga nag-rant, may mga May nag-share, mga nagtag. Yeah. may Nagtag ng nag-tag. media, nagtag ng Yeah. mayor. May mga nag-affirm na mga Actually, experiences. Correct. Yung mga media na nireport rin ng Apo, media eh. apo. So, anong gagawin nung may power? Ay, oo nga, may problema. Madali lang naman solusyonan. Gawin natin. Pero sana, hindi na kailangan mag-viral Opo. Yun nga. para solusyonan. Sana, mas proactive yung ating mga policy makers. Yeah. No? Na, saan pa ba? Apo. Saan pa ba na mga lugar yung may nakaharang na pedestrian? O kahit sa ibang issue ng commuter. Diba? Paano ba natin masusolusyonan? Hindi yung kailangan ikasisikat nila. Correct. Hindi yung parang performance lang. Band-aid Performance level solution. lang. Correct. Mga Kapag, band-aid, ganyan lang. kapag ikasisikat. Kapag masyado nang umiingay. Correct. Ako po yung pinaka-problem ko recently, parang aside from tama na, may tendency ang lipunan, government, media, ordinaryong tao, na ang gawin ay pag-away-awayin yung mga sektor. Yeah. So, ito, personal experience po, kasi 'di ba parang tuwing sobrang taas ng presyo ng gasolina, so minsan humihingi yung jeepney drivers ng taas pamasahe. Siyempre, biktima din nun yung mga commuters kasi di naman tumataas yung sahod ng mga manggagawa. So, gagawin ng mga jeepney drivers, magsa-strike sila kasi hindi nadaan ng sulat, hindi nadaan sa Congress, hindi nadaan sa Senado. So, ang report na yun ng buti nga po ngayon, nagbago na yung report ng media. Na siya, for government na. Pero dati, for the longest time talaga, ang report, jeepney drivers, strike, perwisyo. Parang naging siya, commuters versus jeepney drivers. So, parang, sinang nanalo? Parehas lang naman sila biktima ng mataas na presyo ng krudo. At, parang hindi mataas na presyo ng sahod. Parang, they're both the same victims. Parang ganun po kasi minsan yung nangyayari, na it's a victim versus a victim. Na halimbawa ngayon, minsan naiinis ako sa car users. Kasi napaka nila sa daan eh. Pero at the same time, the way I also see car users, marami sa kanila middle class eh. Marami sa kanila hindi naman talaga mayaman. Marami sa kanila nagbabayad pa rin ngayon ng 10-year loan nila sa kotse, plus yung maintenance, plus yung gasolina. Parang they're barely making it. So parang, if given the option, magko-commute talaga sila. Correct. Pero ngayon, ang conversation minsan, car users versus pedestrians versus everything, na parang lagi na lang sector versus another versus another. Na parang bakit hindi natin tingnan yung litrato as a whole? Na baka naman yung mga pulisiya natin,
problema para sa lahat. Ah. Hindi lang para sa car users, hindi lang para sa pedestrian, lahat talaga. Na baka, ayun, yung sabi po ni Kuya Primo kanina, ayusin natin yung isang angle para lahat siya magtuloy-tuloy yung flow. Eh, ate, unity talaga yung sagot eh. yung doon ka papunta eh. Ang galing mo talaga, Haya. Aya. Siguro dadagdag Sarap ko lang po dun naman. Baka maihi ka katatawa. i-add ko lang dun sa suggestion mo kanina, di ba, yung idea na merong connectivity. Correct. Na every station, for example, sa MRT may mga connectivities yan. Pagbaba mo, hindi na mahirapan yung tao kasi nandyan na yung connection niya. Makakasakay na kagad siya papunta kung saan man siya next point ng destination. No? Ang problema lang minsan kulang. Correct. Correct. Kulang yung Mismo yung vehicles. kulang yung vehicle. Yung diba? transportation So pagdating mo doon, mismo. siksikan pa din, pila Yep. pa rin, matagal umalis. Correct. Kasi syempre yung driver kailangan yung punuin Correct. yung jeep niya, di ba? So siguro ang nakikita ko dyan lagi ever since mass transport Yeah. na marami. Syempre safe dapat at convenient. Mm. At syempre On time. affordable. Opo. Diba? Ako- Ay, MRT alone, natuwa ako sa MRT. Actually, recently natuwa ako sa MRT kasi never na ako nakasakay. Siguro dahil nga nag-pandemic Aba. at nag-pre-pandemic. Medyo maluwag ang trend Luwag. Medyo Dati maluwag ang talaga. trend yun. As Imagine, compared nung before the pandemic. Eto, Okay na. Oo, dati sobrang, nako. Pero- Sabi mo nga kanina, sardinas. Ang nakakatakot hindi diyan baka lumawag siya hindi dahil na-solve yung problema. Hindi. Kundi dahil dumami yung problema. Ibig Oo. sabihin, wala na kasing masyadong nagta-travel papunta na Makati Yeah. as compared before. Oo, kasi nga, may work from home pa rin eh. Nandun pa rin yung setup natin. Okay sana kung work from home. Paano kung unemployed yung mga tao? Ayun na. Correct. Diba? Eh alam natin na gusto nating ma-employ mga tao. So hindi Correct. pwedeng ituring natin na solusyon na walang Correct. trabaho yung Oo. mga tao. Correct. Diba? Ako talaga, I really hope, I really hope that the government also invests in its people, yung mga nagda-drive, yung mga drivers. Correct, ate. If they are given that kasi ang nangyayari ngayon may cut yan eh. May mga Yeah. cuts yan. So talagang pinupuno na lang ng pinupuno. Wala na sila, hindi na sila mindful kung siksika na ba dyan. Basta kailangan ko punuin, lalo na sa jeep, di ba? Sige, 10-seater lang siya, gagawing 11 or 12-seater kasi dagdag pasahe, dagdag Correct, karga yun. correct. Pero if imagine na Philippines na, kasi again, I believe that the people is the best resources of the country. Imaginein mo kung driver ka, marangal na trabaho ang pagiging isang driver Here. at well compensated ka. Correct. Let's say well compensated ka as a driver bilang konduktor, bus driver, Correct. imaginein mo, kahit 5 lang pasahero mo, lalarga ka eh. Correct. Tapos ang dami nyo, 5, 2 lang pasahero mo, lalarga ka kasi may oras eh. Which happens in other countries. It happens. Tapos ano yan? Ako, ako gagaling ko lang sa ibang lugar, nagbasa ako kagabi para makarating dito, no? And natuwa ako kasi ilan lang kami sa bus, mga 10, lumarga na. Opo. So sabi ko, sana ganun Ganun, yung, Imagine sana yung kung parang alas every puno. 20 minutes may Ganun. lalabas. Most Hindi countries natin ganun. mararanasan yung bottleneck na sinasabi. Tingin ko, Oo. yung solusyon doon sa sinasabi mo, dapat papunta doon sa pag-end doon sa boundary system. Ayusin na natin Ayun, no? yung system. Correct. Kung paano yung mga transport. Ayoko talaga yung boundary. Tapos yung pangalawa, yung merging of franchises. Correct. Wow. Na hindi siya parang pinerge mo yung franchises, pero isang ruta na lang. Kumbaga, minimerge mo yung mga franchises. Kasi may mga franchises na mas Apa. konti ang pasahero. May mga franchises na, Na madami mas naman maraming masyado. pasahero. Kapag naka-merge yung mga franchises na yan, pwede kang mag-deploy doon sa lugar Wow. na mas kailangan. Correct. Di ba? Kung sa isang lugar ay may yung cooperative Kooperatiba. or anumang collective ownership na entity yan ng mga transport mga PUVs, no? Pagka pagpalagay natin may 3 silang ruta, dito may gantong oras na punuan. Pero may oras na wala. Correct. Pero sa kabilang side, Yun yung oras na naman, punuan. ililipat mo eh. Correct. Di ba? Sa ngayon kasi, isang prangkisa, isang ruta. Correct. Kaya mayroong mga ruta na sobrang laki ng kita. May May mga mga ruta ruta na lugi-lugi. lugi. Diba? Laki ng kita, konti lang yung Kailangan pagsamasamahin mo yan. Correct. Para makaya natin yung hindi na naka-boundary, tapos pwede kang magre-deploy ng mga sasakyan kung saan siya kailangan. Apa. Yun yung isa sa mga nakikita natin, pwede maging solusyon. Pagdating naman sa road transport. Pero numero 1 talaga, tren.
Katulad mo, fan ako ng trend. Meron akong ebidensya. Beep card. Trend talaga, Oo. trend. Puti Trend para sa talaga. persons with disabilities. Opo, ano po ako, ambag ako ng konti sa discussion. Kasi po, parang hindi sapat na trend lang din. And in fact, parang yung trend, gumawa po kasi kami ng research sa lahat ng infrastructure pipeline natin until 2030. At halos 98% ng budget ng DOTR ay nakaalay sa trend. Pero even if matapos lahat yun ng 2030, there will still be around at least 8 million passenger trips a day, which will remain unserved. Kasi karamihan po talaga ng movement on the ground is on road transport. Yes. Totoo naman. So kahit po parang the trains are working, the trains are well, and we do need more trains, we do need parang longevity of trains na talagang malayo pa. But ngayon po kasi nagiging justification siya para pag-iwanan yung budget for road transport. Hindi dapat. Yeah. Opo, na parang, yun, yung sinabi niyo pong pag-abolish ng boundary system, halimbawa, yung mga transport workers hindi maayos yung kita, si Papa po, parang yung kwento ko nga na mahilig isabi dati, ano siya, parang, lalabas siya ng alas 4 ng umaga, alas 3, kasi alas 4 may mga katulad mo na pong pumipili, so parang, di ba, parang, kasabay din siya. Tapos, from 4 a.m. yan, hanggang alas 12 ng hapon, lunchtime, baboundary pa lang yan. Grabe. So, ilang oras na yun, walang oras, baboundary pa lang siya. So, kung titigil siya by 12 noon, wala pa siyang mauuwi para sa family niya. So, magla-lunch siya mabilis, tapos from 1 p.m. hanggang, 10 p.m., minsan 11 p.m., hanggat may pasahero, minsan 12 midnight, pumapasada pa yan. Kasi yung pasada yun pa lang yung take-home pay niya. Grabe. So, uuwi siya parang alauna, halimbawa, hanggang alas 4, 3 oras lang po yung tulog niya. Tapos parang yung take home niya nun lagi, 800 pesos. Tapos ganun Grabe. katagal. Ganun katagal. Ganun katagal talaga siya. Service road, FTI, pasa yung ruta niya. Talagang patayan talaga yung Kaya parang kapag narinig ko po yung commuters na syempre naiintindihan ko as a commuter na ano ba yan, yung mga jeep alas puno, kailangan punuin talaga o kaya humaharurot. Mare, mura kasi ng pamasahe. Correct. Mare, hirap na hirap kasi Correct. sila. Ang mahal. Ang mahal ng mga bagay-bagay. At yung pinakagusto ko pong ma-realize din natin as a country, lalo na yung government, parang kaya siya public transport kasi serbisyong pampubliko siya, mare. Pero parang everything is so privatized. Parang ayan yung mga ruta, sige, jeep, kanya-kanya kayong prangkisa. Kaya nyo na yan, organize yourselves. Alam niyo po, parang gano'n, yan mga tricycle, kanya-kanya rin kayo. Kung gusto nyo mag-todo, optional. Diba? Parang siya, hindi siya maayos sa sistema na talagang na-plot lahat. Parang they're like, alam nyo, basta magbigay tayo ng prangkisa, okay na, we've done our jobs. No, it's not like that. Parang Pero- everything has to be coordinated. Merong nagbanggit sa akin na ang analysis nila kung kaya naging ganyan yung itsura ng road transport natin. Kasi may panahon na yung mga umuwing OFW, mga Tama. nagre-retiro ng mga manggagawa, meron silang pera. Ang paraan para magkaroon silang social security dahil maliit lang naman yung mga di ba, yung pension natin dito. Correct. O bibigyan ka ng prangkisa. Tama po yun. May prangkisa ka ng tricycle, may prangkisa ka ng bus, di ba? Tama Ano po yun. pinamimigay na jacket, di ba? So, hindi siya isang transport system na inisip paano i-design. Correct. Di ba? Parang, sige, pamigay natin para may pagkakitaan ng mga tao. Nung time na ginawa yon, pwede. Kasi konti pa eh. Correct. Pero ngayon, hindi na ubra yung ganon. Kailangan na natin Sobrang gulo na makita po. yung buong sistema, maiayos yung design niya. From being commuter-centered, to being pedestrian-friendly, to being interconnected. So, Correct. Grabe talaga yung mga pinag-usapan natin ngayong hapon, no? Ako, even as a commuter, I learned so much from you. Ngayon, yung mga pinag-usapan natin, very big issues. Yes. Na-realize ko, no? It's not just for those who are commuters with disabilities, but even for all commuters actually. Laki ng na-identify natin na urgency na kailangan. So, now that we are aware, lalo na ako, no? I've been made aware of these, kailangan awareness to action ngayon. Diba? It's from awareness and then action. So ano kaya yung sa tingin nyo ng mga actions na pwede pang magawa yung ng government para mas maging sustainable yung mga sinuggest natin mga solutions kanina, no? Maging sustainable siya in the long run. Ako, siguro sa akin, start ako sa commuters. No? Very helpful yung ginagawa natin na pag-document. Correct. Ng- Thank you po. Thank you. Of course, yung mga citizens natin, Yeah. regular commuters. Yeah.
malaking tulong yun eh. Yung makikita ng ibang tao kung ano yung experience nila. Actually, right now, sa social media, makikita mo, halos everyday. Hindi natitigil yung ano, hindi natitigil yung pictures, yung videos, na commuters nandun lang din. Tapos, siguro the government should, syempre, number one is, pansinin naman nila yung situation talaga. Siguro bigyan nila ng focus din, yung transportation issue talaga. May ginagawa nga sila, but maybe it's not enough. Kasi until now, makikita natin yung sufferings ng commuters. Yeah. Nandun pa rin eh. Pre-pandemic, pandemic, post-pandemic, nandun. Hindi nawala. And of course, isa sa nakikita kong best talaga for us, for the commuters, and for us to be able to address or forward this issue to the government is ito nga, yung mga organizations, yung mga advocacy natin na gumagawa ng paraan para ma-voice out yung boses ng mga commuters na hindi naman nakapag-voice out talaga para sa gobyerno. So sila, kayo, no, kayong mga nasa advocacy, kayong inaasahan ng mga commuters to voice them out at ilapit itong mga issue na to sa government. Because you have the research, you have the data and everything. No? Kami naman as documentary, as photographers, as mga journalists na nandiyan, we are open sa lahat. No? Kung ano man yung mga issue na nandiyan. Nandan lang naman yung mga yan to cover, to help you spread the information kung ano mga kailangang information na meron. So, yan, yun sa journalist side or sa photographer side, yun yung pwede kong ma-share na pwedeng ibahagi ng mga commuters at the same time kung paano ibigyan ng pansin to ng government yung issue natin sa commute. Yan. Gusto ko yung sinabi ni Larry no, na dapat sana pansinin ng government yung plight ng commuters. So ang gusto ko sabihin na mensahe doon sa mga kapwa natin commuters, kapwa natin pedestrian, magpapansin. Correct. Yeah, totoo. Kailangan magsalita. Kailangan suportahan natin yung mga tao na nagsasalita. Sa social media, maraming mga commuters nagrereklamo. Malamang kakilala natin yung iba. Kaibigan, baka nga kamag-anak pa natin yung iba. Dati nating kaklase. Suportahan natin. Lalo na kung tingin natin na bino-voice out nila, yung tingin natin na dapat bino-voice out din natin. Diba? Correct. Kasi, alam nyo, ang politika, mahalaga dyan kung ano yung popular. Mahalaga dyan kung ano yung maraming sumusuporta. Ipakita natin na marami tayo. Alam Correct. natin, as a fact, na pinakamarami ang commuter. Correct. Yes. Pero hindi siya nararamdaman masyado. Correct. For some moments, kaya nga meron tayo na ipapanalo minsan, di ba? Sa social media, sa pakikipag-usap sa kanila, kasi nararamdaman nila na yung boses natin lumalakas. Correct. Kailangan panatilihin natin malakas yung boses natin sa pamagitan ng pagdadagdag ng boses natin doon sa collective na voice nating lahat. And pagsuporta doon sa tingin natin, nagiging tinig natin sa airwaves, di ba? Sa media, sa social media. Maging through post, through pictures, through videos o kung ano man. Nakikita natin sa mga pictures, halimbawa ni Larry, nakikita natin sa mga post ng Mubaswan, nakikita natin sa post ng The Passenger Forum. And we even encourage them, pumasok kayo sa mga Facebook groups Correct. ng mga commuters. Yes. I-share nyo kung Correct. ano yung inyong mga opinion sa mga bagay. Ano yung inyong sitwasyon. Nandyan yung How's Your Biyahe Best, Correct. nandyan yung Commuters of the Philippines, at marami pang iba. Pasukin yan. Minsan makakatulong din sa inyo yan. Correct. Doon mismo nagtutulungan commuter sa commuter. Correct. Ako minsan, pag nasa South ako, hindi ako familiar, pwede ako magtanong. Paano ba sa group pumunta chat mula po. sa ganitong lugar, papunta sa ganitong lugar? Tulungan tayo. Tulungan tayo sa individual nating mga kapasidad, tulungan tayo sa collective nating kapasidad. Correct. Yung sa amin ate, ginagawa namin, 3 levels siya. 3 levels. Lumalapan. Kasi yung audience kasi hindi lang homogeneous parang iba-iba siya. So sa local government halimbawa, minsan, alam mo, madami sa amin parang technical na tao. So mag-draft kami ng policy. Kaya kami yung mag-draft ng sulat. Tapos tatanungin namin yung mga mga halimbawa, probinsyano, sino pong gusto magpasa na to sa counselor nila? Kasi parang may gap kasi between yung technical, tapos kung sino yung magagaling mag-organize on the ground. Hindi siya always the same person. So, halimbawa, yung iba sa amin na technical, sige maglalagay kami. Tapos, halimbawa, si Kuya Doms, mahilig siya sa naga.
Ay, ako po, akin yan. At yung pag, ano niya on the ground, halimbawa sa atin, chill lang tayo, sige, I'll email it to my counselor. Siya hindi. Pinuntahan niya lahat ng barangay kapitan, ng bawat barangay doon sa Kanaman, sa municipality niya. So, may ganun siyang klaseng level. Pinuntahan niya yung congressman niya, pinuntahan niya yung ano niya, uma-attend siya ng LGU briefings, LGU council. So, may mga ganong energy na parang unpaid sila. Alam mo yun, parang hindi naman sila pero gusto nila bumibo. And parang ang role namin, nakikita namin na role namin sa coalition, ako, as someone who's also a technical person, is to give them the paperwork. Kasi, syempre, minsan nanghihingi sila ng papel and then sila na yung mag-lobby. At hindi lang po to para sa civil society gaya ni Kuya Dom. Kasama rin to halimbawa kila Ate Angie, kila Kuya Jaime, yung mga transport workers po, mga jeepney driver gaya ni Papa. Kasi di ba pag gusto nila mag-suggest, hihingiin niya ng mga LGU, pahingi ng papel, pahingi ng proposal. Mas hindi nga sila maka-text back sa sa cellphone. Parang hirap sila mag-type. Alam niyo po yun, parang hindi siya, it's something na talagang hirap sila gawin. Kasi digital technology yun So, ang lagi ko pong pina-volunteer ay Ate Angie, ako na po magda-draft ng PowerPoint. Tapos po, dun sa mismong event, ako po mag-share screen. Tapos kayo po magsalita. Kasi siya yung may legitimacy to actually advocate for herself and her sector. So, yun po yung sa LGU level. Kasi madami sila na gustong bumibo at talagang nag-o-organize sa ever since. Pero nahihirapan silang pumasok kasi madami talagang barriers sa participation ang demokrasya. Lalo na sa Pilipinas na kailangan edukado ka, kailangan ganito ka. Mag-ano ka ng budget, kailangan, submit me the Excel sheet. Mari, paano tayo mag-Excel sheet? Diba? Mahirap siya. Yan po yung sa local level. Yung sa national level naman, ayan, budget season ngayon sa Kongreso, ayan, maingay sila ngayon. To be honest po, madami naman tayong Kongreso na alay, na parang gusto i-champion natin. But karamihan sa kanila, walang datos to back it up. Wala silang parang, bakit? Magkano ba yung na-spend na natin sa rail? Hindi nila alam kasi no one's doing the study. So ang ginagawa po namin, we compile everything, we do the study, and then we give it to them. Para during the interpellation, and we brief everyone who's interested to be an ally. Para pagdating sa Kongreso debates, makaka-participate sila. So yung gusto naming budget for bike lanes, nagkakaroon. Yung gusto naming budget para ma-abolish yung boundary system, nagkakaroon. Kasi for a lot of them, yun nga po, hindi naman sila commuters, hindi naman sila jeepney drivers. Correct. So yung data nila to advocate for the sector, manggagaling sa amin, manggagaling sa atin, who are from the sector. And that's something na willing naman tayong gawin. Na parang, for me, halimbawa, as someone from the jeepney sector, okay lang sa akin if a congressman takes credit of my work. As long as the welfare of my sector gets better. Tama. Diba? Parang okay lang, go lang. Gusto mo sabihin ako mausap ko sa jeepney driver, sige lang, kahit ako lang yung kausap mo. It's fine, you can take credit as long as at the end of the day, makuha natin yung common good. Tapos yung third level naman pong ginagawa natin as millennials, ayan, as mga Gen Z. Paano ba Ate Haya? Ay, kami po kasi yung henerasyon na parang na kami, not my vibe. Diba, parang yung mga ibang henerasyon, magko-commute mahirap, sige, tsagaan natin. Yung henerasyon naman is like, I don't feel it. It's not for me. Not for me today. Ganun yung generation na namin. Parang kumbaga po, yung earlier generations, kumukulo pa lang yung tubig So parang mainit na naramdaman nila. Pero at the same time, we've been surviving this for 2 decades, for 3 decades. So what's another 1 year more, or 1 decade more? Pero for us, kami, parang early pa lang, too hot. Parang, I don't wanna boil. Ganon. So, ang ginagawa po namin, nag-advocate kami sa schools lahat. So, interviews. Yung kahapon po, pumunta kami sa Rizal High School. Tapos namigay kami ng mga bisikleta, ng mga bike racks, etc. Tapos parang yung fault doon ay, Rizal po kasi yung pinakamalaking high school sa Pilipinas. Para sa Pasig. Para mag-gets ng pamunuan. And supportive po yung administration na kapag kasi nagsimula yung 30 bata na mag-bike to school, parang it will be easy for everyone else to follow. And for some of them, kailangan talaga may magsimula. Siyempre may 30 kayong bata at mga teachers na nagbabike. Siyempre yung administration, baka kailangan natin magpagawa ng bike parking. Baka kailangan natin mag-advocate ng bike lane. Kasi it starts from there. So yun po, nagreklamo lang, tapos nagkichika. So yun yung 3 levels kasi po iba-iba yung kumpas at iba-iba yung kailangan. Minsan ang kailangan may ganang bisikleta kasi wala naman pera lahat ng tao. Pero minsan ang kailangan technical support. Tapos minsan ang kailangan naman ay moral support. Like sila Ate Angie, for example. Ayan, Wow. ate. Grabe.
Ito naman. I'm really having a lot of takeaways kasi parang dito kay Larry, I learned you have to connect and advocate talaga. Meron silang mga cup of tea, journalism, 'di ba, Correct. photos, etc. And this is what we can bring in the table. And kayong mga advocates, we are willing to work with you. 'Di ba? Tapos natutunan ko naman kay Primo, it's 'di ba, parang wala nang kuya. wala nang kuya, ayoko mag Very good, very good. Ilalayo ko na to. yung natutunan ko kay Primo is be seen, 'di ba? If you want to be heard, you have to be Correct. seen. Correct. Kung gusto mo mapansin, magpapansin ka. Correct. And you have to believe na may power yung voice mo. Kasi each of our voice matters eh. So, ang ganda. Tapos syempre yung 3 levels na parang, oo nga no, parang take into consideration yung capabilities mo, what you can do to. Kasi ako personally, I want the government to feel that they have a friend in us. Correct. No, they have a friend in us na they would see that there are, when they will make decisions, they have to be data-driven. Gaya nga nasabi ni Haya. They have to be able to make data-driven decisions. Kasi that will, they will be able to come up with sustainable, long-term solutions. Kasi data-driven sila. Hindi lang sila yung for the sake of budget allocation, for the sake na meron akong maging visible ako, may makitang project. Diba? Ito yung gagawin, ito yung gagawin. And una sa lahat, I commend, because I believe may works. No? Correct. The government is working really hard. Correct. And we want them to see and feel that they have an ally in all of us. So, for me, for it to be more sustainable, it's really from awareness to action. If the government is made more aware, and natuwa ako sa pagiging intentional, sabi nga ni Haya, meron silang member na hindi pwedeng email lang. Pupuntahan kita and I will share awareness, 'di ba? Parang mag-e-educate talaga tayo. And for me naman sa sector namin, I would really like more opportunities kung saan magkakaroon ng maraming sensitivity and awareness trainings for the staff. Correct. For management, for personnel, not just for persons with disabilities, but for all commuters. Kasi it's, ngayon nakita natin sa general conversation lang natin, ang dami natin na pinpoint na mga real issues, and these are urgent. Urgent ito kasi I've always been pro-people. Yes. Before deciding to really work for our own company, I've been working in the corporate and I understand how important people are. So imaginein mo na lang, no, it will affect the effectivity of an employee kung sa commute pa lang pagod na. Yes. Tapos, mas gusto, ako rin, na-feel kita doon, Larry. Mas gusto ko na lang mag-OT kasi mag-out ng 5. Mag-out na lang ako ng mga 8, 9 p.m. Kasi nga, alam ko rush hour, ang hirap. And sakto naman din, kahit naman hindi ko yung pinipilit, yung work mo talaga, mapapa-OT ka. Kasi naiintindihan mo na yung commute or yung travel, parang roadblock siya sa'yo. And I hope na through our conversations, ma-raise talaga yung awareness on the importance of commuter experience. Kasi a positive commuter experience leads to nation building eh. Yes. Wow. At the end of the day, Correct. yan yung heart ko talaga. Alam niyo, at the end of the day, parang sabi ko, I'm just one person, I'm a person with disability. What can I say, di ba, sa government? What can I say, what can I do? Pero I started to become more mindful kasi I'm aware. Now, lalo na nakausap ko kayo, mga advocates, so connect tayo lalo. And I would really want to translate yung awareness na yun sa actions ko para lahat ng gagawin ko leads to nation building. Sino ba naman ang gusto na ang Pilipinas hanggang dito na lang? Yes. Ako, personally, I believe napakayaman ng Pilipinas, hindi lang sa natural resources, pati sa human resources. Yes. Pati sa human resources, napaka-brilliant, napaka-talented. So, alagaan yung mga tao, alagaan ng mga commuters, at tingnan natin kung saan ang Philippines years from now with a very good commuter experience. So, happy to connect with you guys. Networking pagkatapos. Ganun pala yun. At Networking HR. Ganito po